Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at magmamaktes na po ng hating gabi. Ito po ang pinaka-latest update. Sana yung unang updates sa bagyong si Berbena. LPA pa rin sa Joint Typhoon Warning Center but early this Tuesday morning, upgrade na po ito bilang isang bagyo, Tropical Depression 33W. So ito po ay para sa ngayong Lunes late ng gabi, Nobyembre 24, Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung mga gustong mapanood, if you want to know on the English version, just click on the link here. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. If you're interested, click lang po yung link dito. Kung kayo nanonood sa Facebook, may link po sa baba nitong ang video natin. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. So, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Sa ngayon, mukhang nagiging tropical depression na po siya. Okay? Ngayon lang po nag-act up pagpasok niya sa may Bohol Sea at kasalukuyan, medyo malaki po ang kanyang sakop ng kanyang rain bands. Umabot po hanggang Southern Quezon, Bicol Region, down to Mindanao. Dito sa amin, may mga pabugso-bugsong ulan, but hanggang 30 millimeters pa lamang po ang ulan na experience natin. Ngayon, meron tayong light rain sa labas, but ang pinakamalakas na ulan ay matatagpuan po malapit sa sentro po nitong bagyong si Berbena. Okay? Kasalukuyan, nasa may southern coastal waters na po siya ng Bohol. At doon po nagbibigay po ng napakalakas na ulan. Medyo mabigat. At posibleng nasa 30 millimeters per hour ang rainfall doon. So may mga threat of flash floods, landslides. So mag-ingat po kayong lahat dyan. At mga susunod na oras hanggang bukas ng umaga, Martes, ay by the way, lampas na pong alas 12 ng ating gabi. So mamayang Martes ng umaga, bago magtanghali, ay makaka-experience din po ang mga sumusunod na lugar, ang Cebu, Negros at Guimaras, pati na rin po ang Panay, yung mga dating dinaanan ni Tino. So mag-prepare na naman po kayo sa mga grabing ulan na pwedeng idulot nitong mahinang bagyo. Wala naman po siyang kasamang malakas na hangin, but yung mga naninirahan po sa mga bulubundukin, sa mga riverbanks, lalong-lalo po sa may slopes ng Mount Canlaon, sa Bacolod, sa may Negros Occidental, mag-ingat po kayo dahil po may mga possible boulders na naman pong bababa kasama sa agos po ng tubig baha. Okay? Dahil po sa mga lahar. So, please take all necessary precautions. Ang ibang areas, tulad ng Eastern Visayas, ay medyo grabe rin pong ulan dahil po sa rain bands na dumadaan sa kanila. Dito po sa ibang parte po ng ating lugar sa Pilipinas, dito sa Hilagang Luzon, meron tayong medyo intensified na hanging amihan at meron naman dito na yung matagal na pong shear line, but ngayon ay medyo diffuse na po siya, medyo humihina. So may mga light showers lang po dito sa may eastern sections ng Northern Luzon. So ayan na po ang system na ito. Si Berbena ay may hangin na po na 45 kph. Ang Pag-asa na upgrade sa 55 kph. Okay? At kumikilos po siya west-northwest sa bilis na 33 kilometro, 33 kph bawat oras. Okay? Patungo po sa mga isla po ng Kabisayaan na binanggit natin kanina. At ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Itong system na ito, pagkatawid niya po dito sa may bahagi ng Surigao del Sur, pagdating po niya dito, ayan po, nakakaroon na po na siyang tinatawag nating Central Dense Overcast. Pag sinabi nating Central Dense Overcast, ayan po yung mga makakapal na rain bands at malalakas na ulan malapit sa gitna. Okay, so ito po yung tinatawag nating CDO.
So pag may CDO na ang isang depression o tropical storm, medyo palakas na po siya. So most likely, early this morning, Martes, baka i-upgrade na rin ng Joint Typhoon Warning Center bilang isang tropical depression. And kanyang number is 33W, 33 Western Pacific Cyclone sa taon na ito. So medyo marami po mga bagyo na yun. Dito naman po sa may taas ng ating sirkulasyon ng bagyo, medyo po may mga rain bands rin dito galing sa northeast. Kakibat po ang hanging amihan at magbibigay ng mga pabugso-bugsong ulan sa Kabikulan, magiging mas malakas po. Dito po sa may northern portion ng Camarines Sur sa may Partido District o 3rd District, at dito rin po sa may Camarines Norte, Catanduanes. Okay, dito sa Albay at Sorsogon medyo humina na po mga ulan, but baka meron pa rin mag-form mamayang umaga. So most likely Martes ng hapon o gabi, unti-unti na po mag-i-improve ang ating panahon. Okay? At so far dito sa atin, nasa 35 millimeters lang bumagsak na ulan for the past 24 hours. So ito yung zoom in satellite loop mula sa easterlywave.com, at makikita po ninyo yung kulay purple na may puti. Yan po ang heavy to intense rainfall. So kasalukuyan, grabe pong ulan dito sa may Bohol, at mabilis na kumikilos na ito patungo dito sa may bahagi ng tingnan natin. Okay, dito sa may bahagi ng dito siya papunta papunta dyan sa area na yan. So kung yan ang kanyang direction, itong violet na ito, kung saan yung malakas na ulan na matatagpuan, ay tataak po sa may southern Cebu, dito po sa may central at southern Negros, then labas na po sa may Sulu Archipelago. May konting hagip din itong purple rain bands dito sa may area po ng Guimaras at Iloilo and southern Antique area, but depende na po yan kung lumaki siya o umakyat yung kanyang tracking. But so far, sumusunod naman po sa mga reliable computer models ang takbo nitong si Tropical Depression Verbena. Okay. At ito yung zoom in satellite loop mula sa windy.com for the past 24 hours. Nakita nyo yung kanyang medyo sabog na circulation. So dito po siya dumaan, dito siya nag-form, ganito siyang ginalaw niya, dumaan dito, at ngayon sa kasalukuyan nandito na po siya, nandyan sa area na yan. Okay, at inaasahan po ito gagalaw pag ganito. Diyan po siya, posible dito siya lalabas at pupunta siya dito. So yan po ang tracking nitong tropical depression na medyo malawak po ang kanyang rain circulation. Although yung mga ulan, pabugso-bugso lamang, may mga clusters of thunderstorms lalo po sa mga outer bands, but yung pinakagrabing ulan po ay matatagpuan po dito sa may bahagi po nito. Okay, dyan po ang pinakagrabing rainfall. So mga kababayan natin na nanirahan po sa Visayas, please take all necessary precautions. Okay, dito yung latest pang Pag-asa. As of 11 o'clock, in-intensify nila sa 55, moving towards Bohol, at ito yung tracking nila. Yan, halos same naman po sa sinabi natin. Paglabas niya po ng Palawan, dito na po siya magiging isang tropical storm. Dito po, bago siya lumabas ng Philippine Area Responsibility. Paglabas niya dito sa Huwebes, baka maging severe tropical storm po siya. So, hindi natin rule out na hindi magiging typhoon. So, pwede rin, depende sa init ng karagatan sa West Philippine Sea. Ito po ang wind signals na yon, kasi lukoy nakataas sa northern Mindanao at Caraga. Buong bahagi po ng Visayas except northern Samar, Masbate, except yung Ticao at Burias, Romblon, the whole of Mindoro Island, Calamian Group, nandiyan po ang Coron, Busuanga, Cuyo Islands kasama din, at Kitna at Hilagang Palawan. So ito may mga areas na magkakaroon po ng winds
na hindi lalampas ng 60 kilometro bawat oras. So ito yung tropical cyclone wind signal mula sa Pag-asa. So yung track, ito naman po yung track ng joint, by the way, ito naman po yung track ng JMA, Japan Meteorological Agency. Medyo erratic ng kanyang galaw na yun, parang nandito siya kaagad sa may area ng Siquijor. But so far, mukhang nandito lamang po siya. Sa palagay ko nandito siya sa area na ito. Parang masyadong mabilis yung takbo ng JMA. Kaya tama yung Pag-asa, yung tracking nila, pati yung Joint Typhoon Warning Center, although wala pang warnings, nakikita natin mga satellite fixes ng JTWC. So, pareho sila ng Pag-asa. Nandito po sa bahagi nito ng Bohol. Nandyan po yung storm na yon. Okay? And pagdating sa model tracks, na yung 2 p.m. nakikita ninyo yung Google DeepMind is consistent na dito pa talaga siya dumadaan. Talagang it's a good performing model, AI model. Okay? The rest medyo erratic. Ito yung European model. Malapit din sa Google DeepMind. Kaya lang yan, medyo magulo. Pati itong American model, medyo going haywire ang kanyang tracking ng model. Yung hangin niya, posible maging tropical storm. Dito po siya aabot 24 hours from now. So likely, pagdating niya sa may Sulu Archipelago o sa may West Philippine Sea, pagkalampas ng Palawan, baka dyan na po siya maging tropical storm. So as of this time, nandito pa lang po ang JTWC, but we expect that it will dramatically intensify, lalo na po pagdating niya sa may West Philippine Sea. Ito po yung intensity forecast. May mga iba nagsabi, pero umabot ng Cat 3. 185, but mostly baka up to severe tropical storm. Hindi mawawala ng possibility na baka maging Category 1 typhoon since mainit po ang karagatan ng West Philippine Sea. At for the next 3 days, mukhang akit ang wind shear, but dyan natin malalaman kung kaya niyang sirain ang circulation itong tropical depression. We will wait and see. Using microwave naman po, as of 8:30, ito yung latest mula sa METOPSY ng it's a polar orbiting satellite po ito ng US. So, nakikita po ninyo kung nasaan yung kanyang center. It's currently, nandito po siya. Diyan sa area na yan. Yan po yung pula sa may Bohol Sea, malapit sa coastal waters of Southern Bohol. Nandyan po ang center, maliit na center itong tropical depression na disorganized pa sa this time. So ito yung oceanic heat content, tropical cyclone heat potential. Medyo mas mainit po dito sa may area po ng dito sa may area ng East Philippine Sea. Dito sa may Bohol Sea medyo bawas na, medyo medium ang init ng oceanic heat content. So hopefully hindi na po siya mag-intensify pa. Okay? Dahil surrounded by bodies of water and Visayas, pag nag-cross siya ng bagyo, never weaken it. Either maintain mo, okay, or intensify mo. Makikita mo naman sa satellite kung nag-intensify. Kasi wala po dyan mga mountainous areas surrounded by warm bodies of water. Kaya patuloy pa rin yung mag-intensify dyan, lalo na pag mabilis ang takbo ng isang tropical cyclone. Okay, saan ba tayo? Sensya na, medyo kinakabisado ko itong controls ng mga pointers natin, mga highlighters, dahil medyo di ba nasira yung ating video editing, so kailangan ko mag-upload ng bago. So ito po yung 3-hourly rain at nakita nyo dito, beginning na yun early morning hanggang tomorrow mid-morning. Yung grabe pong ulan ng bagyo ay dito po sa may bahagi nito ng Visayas. Pinanggit ko na yung mga areas. Dito man sa Bicol, may mga padaan-daan pa rin tayong ulan. But so far, pagdating po ng tanghali, mag-improve na po ang panahon sa atin sa Bicol. But I hope na wala ng ibang clouds. But safe to say, sa Wednesday, okay na po ang ating panahon. Pag-improve natin ito. Kasi pagdating ng bukas ng gabi, Martes, nandito na po sa may
Calamian Group. Okay? Ang grabing ulan. So, that will be Tuesday evening. Mamayang gabi kasi ano na po na yun? 12:30 ng Tuesday, November 25. Nag-start tayo ng bago Tuesday, 11 p.m. So, yan po ang magiging situation natin. Pag dating ng Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, balik na po sa dating ating panahon. May mga showers at thunderstorms pa rin sa hapon o gabi, which is common pag nandito tayo sa tropical country. Ito naman po ang 24-hour rainfall accumulation na yung 12 midnight of Tuesday until 12 midnight of Wednesday, November 26. At nakikita po ninyo, ang pinagagrabing ulan po ay matatagpuan po dito sa may bahagi nitong Kabisayaan, from Mindoro, Palawan, at buong bahagi po ng Western at Central Visayas. Okay? Itong bahagi na yon ng Bicol region, meron pa rin mga possible mga ulan, pero mukhang hindi naman lalampas ng 100 mm sa loob ng isang araw. 50 siguro, 30 mm. Dito naman sa may bahagi nito ng Cagayan Valley, ang mga ulan po dyan dahil po sa diffused shear line. Okay? At bago tayong paalam, ito yung latest wave heights. Medyo malaki po ang alon na yun, more than 3 meters dito sa may East Philippine Sea. Mula sa eastern Cagayan hanggang sa Davao Oriental, malalaki po ang alon, dudot po sa amin ng amihan at ang sirkulasyon ng Tropical Depression Barbena. At dito naman po sa may West Philippine Sea, ganun din po, medyo malalaking alon dahil sa amihan. Dito lang po medyo mabawas ang alon, almost up to 2 meters. Moderate waves pa rin yan. So, mag-ingat lang po sa mga Basko pag may mga dumadaan pong mga thunderstorms. So, for the next 24 to 48 hours o 2 days, makikita nyo dito ang mataas na alon dahil sa amihan at combined effects na po yan ni Verbena habang nandito yan sa darating pong Thursday. And then, pagdating po ng weekend, November 29 hanggang Linggo, November 30, mukhang balik na sa dati ang mga alon sa East at West Philippine Sea up to 2 meters, light to moderate. Dito po sa central waters ng ating bansa sa may Sulu Archipelago, Visayan Sea, Burias Island, Hintotolo Channel, Bohol Sea at iba't ibang mga dagat po sa Visayas ay mula 0.3 meters up to 1 meter in wave height. So dito medyo napakaganda mag-fishing at sea travel. Okay, yan po kababayan ang ating pinaka-latest update sa bagyong si Verbena. At bibigay pa rin itong mga ulan for the next 24 to 48 hours sa may Visayas, Mimaropa, Bicol region, ngayong gabi hanggang Tuesday ng gabi. Okay, 24 hours. So, ito si Mike Pado magpapaalam. Kita-kita ulit tayo bukas sa continuing coverage kay Tropical Depression Verbena. Be hashtag Typhoon Wiser, be hashtag Weather Wiser, at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.